Good day mga idol, ngayon ay linggo at magbabike tayo papunta sa Mapita View Deck sa bayan ng Aguilar. Tere G. Dito pala tayo dumaan sa Barangay 1000 hahaha. So ayun palabas na tayo mga idol sa bayan ng Orbiz. Ganda mag-bike dito sa mga tarem, napaka-peaceful ng lugar. Malapit na din pala buksan yung daang kalikasan mga idol. Yun ang susunod nating papasyalan. Oras natin mag-aalas 7 na at nandito na tayo sa bayan ng mga tarem. Kakalagpas na lang natin sa daang kalikasan Lido na labay di over kasi nagmamadali na tayo hahaha. Dito na pala yung lilikuan natin mga idol papuntang Dudek. Dito yan sa Barangay Lawag Aguilar, Pangasinan. Wala ngang tao dito ngayon sa Barangay Hall kaya nakalibre tayo ng entrance hahaha. Ito na nga yung unang lusong dito. Katakot bubos preno ko dito hahaha. Pagtapos ng lusong syempre may ahon. Nung una kong punta dito bumalik ako pagdating dito hahaha. Yan pala yung nakasabay natin umahan, dalawa yan sila, naiwan yung isa sa likuran ko. Nandito na nga tayo sa Daang Katutubo Cafe. Grabe ang kunat ng ahon dito. Babalikan niya ata yung isa, nahihirapan kasing umahan. Hay nako, ahon na naman, wala na atang katapusan tahahaha.
talaga mag-bike pag lusong yung daan, hahaha. Tayo sa view deck. Natatanaw po na siya mula rito. Time check 8:34 na nga ng umaga, bali umalis pala kayo ng bahay ng alas 6. Ito na yung last na ahon dito, yun lang lubak-lubak ang daan, nagtulak kaya yung dalawa naka-RV pa naman sila parehas, hahaha. So ayun, nakarating na din tayo sa Mapita View Deck, mga idol. Sulit naman yung inahan natin kung ganitong view ang bubungan sa atin sa taas at sariwa pa ang hangin dito sa Mapita View Deck. So ayun, hanggang dito na lang mga idol. Ride safe.